Isang mapagpalang gabi muli sa inyong lahat mga ka-Spearo. Ito po ang ating ikalawang night spearfishing vlog. At dito po muli sa Isla Cagraray ng Bacacay, Albay. So ito pong second vlog natin. Hinaluan na po natin ng cook at saka giveaway. Cook, niluto natin yung mga huli natin at pinamigay naman natin yung sobra. Alam nyo, wala nang mas sasarap pa sa lasa ng sariwang isda na tayo mismo ang humuli, di ba? At syempre, wala nang mas sasarap pa sa pakiramdam pagka yung nahuhuli nating personal ay pinamimigay din natin dun sa mga malalapit nating mga kaibigan. Di po ba? Sana magustuhan nyo ang aming video ngayon. At sana po sa mga susunod na mga araw ay magkaroon din tayo ng video ng amin pong mga day dive. Kaya nga lang ay hindi pa tayo siniswerte ng marami o malaking huli. Kaya naman medyo nakakaya pa po na mag-share sa inyo ng mga videos ng aming day dive. Pero asahan nyo po na pagka nagkaroon tayo ng magandang huli at na-video po natin lahat yan, ay magpo-post din po tayo ng ating daytime spearfishing. So sana ma-enjoy nyo po ang inyong panunood. Maraming salamat sa inyong pong pagsubaybay sa aking channel, ang Rabasero Bicol. Natapos po kami ng mga alas 3 na mag-uumaga. At ito po yung huli ko. Pagkatapos ito, tulog na muna. Kinabukasan na kami nagluto ng pagkain. So yan po ang MV Pawikan. At ito naman yung aming accommodation kagabi. First class. Malamig na malamig ang aircon dito. After namin mag-dive dito natulog, magdamag. May-ari nito yung isa sa mga kasama namin sa Bicol Spearfishing. At dito naman kami nag-dive kagabi.
Yan, sa paligid nito. Ganda, di ba? Yan. Isla Cagraray po ito. Dito sa Bacacay, Albay. So, ayan po mga ka-Spearo. Niluto na namin yung huli kagabi. Kusido, ang masarap nito. Nilaga lang. Yan yung paborito ng mga Bicolano. Halo-halong mga isda. Kitong, tarog-bago. At itong stripe, anong tawag nito? Kubalan. Kubalan sa amin. Kubalan pala rin. Ewan ko lang sa iba. Masarap yan. Nandito pa sa ilalim. Pasalubong sa pamilya. Yan. Yan pa. Ito na nga ang aming lulutuin ngayon. Punong-puno ang natawag dito sa inyo? Mublad. Mublad dito sa amin. Rabbit fish. Rabbit fish. Para-pareho to eh. Isang pamilya to, rabbit fish din to. Sa muya nga pod kay ano mararara. Mararara. Kaya taragbago. Ang mararara kasi pag kung may ano ka, may ano, lapu-lapo. Cute. Magkasya kaya ito? Tarbago. Ito, hindi ko lang kami sa anong isda to, pero masarap daw to. Yun ang ano. Kubalan. Turos. Kubalan, turos. Grabe pala. Full pack. Iyo. Kulang ang tubig. Sarap. Oh, punong-puno oh. Grabe, iba talaga pag libre. Libre ng karagatan. Takpan natin. Mamaya, pag kumulo uli yan, luto na yan. Okay. Paluto na. Kain na. Good morning, Colonel. This is our life. Diyos. Kain na. Kain na po tayo. Kain na. Kain na tayo. Kain. Yung huli ko kagabi. Pamimigay na namin sa mga tropa.